Mabigat ba yung dinadala mo? Palit tayo. Mga damit yung laman yan, di ba? Handa na kuya, kaya ko to. At saka magandang pagsasanay na rin to para lalong lumakas yung pangangatawan ko. Alam mo na, hindi biro ang haharapin natin dito. Pero dapat nakinig ka na lang sa akin eh. Hindi ka na sana sumama. Ang lagay, ikaw lang ang tutugi sa impaktong yun. Hindi naman pwede yun. Tatay natin ang pinatay. Kaya sasama ako para makuha ang hustisya na para sa kanya. Anong gusto mo? Magmukmuk na lang ako sa Maynila? Magtrabaho? Habang ikaw nilalagay sa panganib ang buhay para makaganti. Nako, hindi. Tama na, tama na. Napakataldal mo talaga eh. Akala mo, aramalite yung bibig mo. Akala mo pa yung baril na ginagamit dun sa tundo. Eh kasi naman, buong biyahe natin puro reklamo at pagpapauwi sa akin na lang ang laman ng bibig mo. Kung gusto mo kuya, para magkaalaman kung kaya ko ang sarili ko, magsuntukan na lang tayo dito. Ano? Ang matalo, siyang uuwi. Ano? Ay nako, tinopa ka na naman. Ay, manang-mana ka talaga kay nanay. Oh, tama na ang pagpapahinga. Buhatin mo na yan at mahaba pa yung lalakarin natin. Duwag. Pero walang pinagbago tong daanan na to Parang hindi lumipas ang 7 taon. Totoo. Narito pa rin yung mga punong inaakyat natin no? Nandito pa rin yung nakakakilabot na presensya na bumabalot dito. Talaga ba? Kung ganun, ibig sabihin, hindi talaga natalo ni tatay ang nilalang na yun. Gaya ng mga sinasabi ng mga kapitbahay noon. Ano ka ba? Kitang-kita ko kung paano natalo ni tatay yung halimaw na yon na lira. Ako, saka si Mang Alonso. Kitang-kita namin kung paano gumulong yung ulo ng aswang na yon bago naagnas yung katawan ng gabing yun. Kung ganun, kaninong presensya ang nararamdaman mo rito ngayon? Hindi ko alam pero isa lang ang sigurado ako. Meron pa rin umaaligid dito ng kampo ng demonyo. At yun ang tutugisin natin. Dahil malamang sa malamang, isa rin yun sa pumatay kay tatay. May punto ka kuya. Teka, 1 linggo lang ang pagitan ng pagkamatay ni tatay at ni Mang Alonso. Hindi kaya paghihiganti talaga to? Pwede. O baka pwedeng nagkataon lang. Pero huwag kang magalala. Hindi magtatagal, malalaman din natin ang sagot sa mga tanong na yan. Yan naman ang pinunta natin dito eh. Kung sa bagay. Kuya, ano yun? Alerto ka. May kung ano sa paligid natin. Nasa iyo yung punyal ni tatay, di ba? Yung niregalo niya sa'yo. Oo kuya, ito nga at kinukuha ko na. Alira! Papalapit sila! Umanda ka! Kuya, hindi ko alam kung saan sila lalabas. Kuya! Alira! Dito! Kuya! Kaninong sigaw yun? Yun ang alalahanin natin. Paano yung mga papasugot sa atin? Wala na yung mga yun. Bigla silang nawala. Parang nag-iba ng direksyon. Tingin ko, tinignan lang kung sino tayo eh. Ha? Basta bilisan mo na. Huwag ka na masyadong maraming tanong. Doon! Bilis! Bago pa tuluyan lumubog yung araw. Ayun kuya, may gumagalaw doon. Sige, sundan mo ako. Mag-i-alerto ka lang sa paligid mo. Diyos ko po kuya, patay ng isang yan. Ang malamang loob niya. Nawawala. Naku, sinong demonyong gumawa nito? Doon! May gumagalaw doon kuya. Dito ka lang, Alira. Huwag kang aalis ha. Kuya, sandali. Alira, tumakbo ka na! Hindi ito basta paboyra mo lang! Peste ka! Sino ka? Magsalita ka! Kuya! Isang pagbati sa inyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng taga-subaybay ng YouTube channel ninyo. Itago na lamang ninyo ako sa pangalang Alira. Isang tubong Cavite at ngayon ay kasalukuyang naninirahan dito sa Tondo. Matanda na ako at hindi na nakakalakad. Kaya isa sa mga libangan ko ngayon ay pakikinig ng mga kwentong itinatampok ninyo rito. Marami akong nababasa ng mga kwento na hindi raw totoo ang mga aswang. Ang iba pinagtatawanan ang mga kwento tungkol dito at ang mga taong napapaharap sa mga ito. Pero isa lang ang sinisigurado ko sa inyo. Totoo ang mga aswang dahil noong kabataan ko, ang pagtugis sa mga ito ang naging hanap buhay ng aming pamilya. Konti na lang kuya. Bilis! Ayun na yung labasan! Sa wakas, nakalabas din tayo. Pwisit talaga yan. Untik na ako dun ah.
Ayos ka lang ba, kuya? Wala bang malalim sa mga sugat mo? Hindi biro ang pangil at kuko ng halimaw na yun ah. Oo, ayos lang ako. Puro Carlos lang naman to eh. Mabuti na lang talaga na isaan mo yung hayop na yun. Kung hindi, ewan ko na lang talaga. Pasalamat tayo dito sa punyal ni tatay. Kalain mo, takot na takot yung kumag na yun dito. Hindi ko alam na ganun pala ka-epektibo to. Ang totoo ako rin. Akala ko walang espesyal sa punyal na yan eh. Ay nako, biglaan naman yun masyado. Maswerte na lang talaga tayo. Teka, ayos ka na ba? Tumayo ka na dyan at baka tuluyan lumalim ang gabi. Pabalikan pa tayo ng halimaw na yun. Mabuti pa nga. Talaga, tulungan mo ako. Sige. Bilis na! Muli kaming naglakad ni Kuya Mon. Pareho kaming nabigla sa nangyari at nakita namin. Kaya naging mas maingat kami hanggang makarating kami sa mataong lugar. Ang munti at liblib na baryo kung saan kami lumaki bago napadpad sa Maynila at naroon din ang taong sadya namin. Si Tia Celia, ang nag-iisa at bunsong kapatid ng aming ama at ang tanging natitira naming kamag-anak. Tia Celia! Mon! Alira! Nandito na pala kayo! Pero teka, ano nangyari sa inyo? Mon, puro kagalos iho! At bakit parang pawis at pagod na pagod kayo? Napaaway ba kayo? Naku, hindi po pero mahabang kwento, Tia. Pwede ba kami pumasok? Nauuwaw na kasi ako eh. Ako po gutom na. Kanina pa kumakalaman sikmura ako. Ay oo, sige, pasok! At magsasara na rin naman ako nitong tindahan. Sige, pasok! Dumiretso na kayo doon sa kusina at naroon ang pagkain. Huwag na kayong mahiya. Salamat po. Pumasok kami ni Kuya Mon sa tindahan ng aming Tia Celia. Mas lumaki yun kesa noong naroon pa kami. Pero walang pinagbago ang aura ng lugar. Malungkot pa rin. Lalo na nang makita ko ang mga larawan ng kanyang asawa at anak na nakasabit sa pader. Maliliit pa kami ni Kuya nang mamatay ang mga yon. Nawala sila sa kakahuyan at hindi na nakita pang muli. Kaidaran ko ang anak niya, talagang gumuho ang mundo ni Tia Celia nang mangyari ang trahedya. Ayon sa mga nakakita sa mag-ama, nakita pa raw nila ang mga ito na pumasok sa kakahuyan na parang may tinatakasan. Pero wala nang nakakita sa kanila pagkatapos noon. Doon na rin nagsimula ang mga usap-usapang may naligaw na aswang sa lugar namin. Alira, tara dito. Akala ko ba nagugutom ka na? Oo, nariyan na. Siguro mas maigi kung lilinisan mo muna yung katawan mo. Lalo na yung mga gasgas at sugat mo. Mabuti pa nga. Sige, dito ka na muna ha. Mauna ka na kumain. Talaga, gutom na ako eh. Oh, Alira, nasaan ang kuya mo? Nasa banyo po. Inalinis ko yung mga sugat niya eh. Baka po ma-infeksyon pa. Ano ba talaga ang nangyari sa inyo? Napaaway ba kayo? Ay, tiya. Nilusob po kami ng malaking baboy ramo. At hindi yun pangkaraniwan. Sigurado kami. Aswang yun. May bangkay pa nga po doon ng lalaki. Walang lamang loob. Nakita ko kung paanong biglang nabalisa si Tia. Umiwas siya ng tingin bago tumayo at nagsandok ng kanin sa malaking pinggan. Habang nagsasandok ay tila nahilo ito at muntikang tumumba. Mabuti na lang at mabilis akong nakakilos noon at nasalo siya. Kaagad ko siyang inalalayan at pinaupo. Ayos lang ho ba kayo, tiya? Alira, hindi ko alam. Pero parang bumalik siya rito at naghihigante. Ano pong ibig niyo sabihin? Yung aswang na mismong tinalo ng ama ninyo.
Marami nagsasabing nakakita sa kanya sa kakahuyan nitong nakaraan. At marami rin nagsasabi na ang aswang na yon ang pumatay sa ama ninyo at kay Mang Alonso. Kampon talaga ng kadiliman yon at nagbalik siya rito para maghasik muli ng lagim. Alira, hindi na dapat kayo bumalik dito sa atin. Baka kayo nang isunod nun. Pumunta ho kami rito ni Kuya para alamin kung sino ang pumatay kay tatay. Mas mainam kung aswang siya. Mas maluwag sa puso namin siyang mapapatay. Tama ko si Alira. Hindi kami aalis sa lugar na to hanggat hindi namin nahanap yung pumatay kay tatay. Lalo pa ngayon na sigurado na kami na may aswang na umaaligid dito. At malamang sa malamang, yun ang pumatay kay tatay. Wala naman kasing aasahan sa mga pulis na yun eh. At saka isa pa, sigurado din ako na hindi yun yung aswang na nakalaban dati ni tatay. Pero hindi ba kayo natatakot? Paano kung mas malakas na ang isang ito? Kung napatay niya ang tatay ninyo, siguradong Iyan naman, parang hindi mo naman kilala yung pamilya natin. alam ko. Alam na alam ko. At yan ang dahilan kung bakit natatakot ako. Hindi ba ninyo napapansin? Lahat ng pagkamatay ng mga mahal natin sa buhay, ng tatay ninyo, ng ama ko, kahit mga lolo natin sa tuhod, hindi mapayapa ang kanilang pagkamatay. Kung hindi sila biglang nawala, ay pinatay naman sila. Malas ang gawain yun, kaya tumigil na ako. Ayoko na. Wala na akong pakialam kahit maglipa na ang mga impacto rito. Naiintindihan ka namin, Tia. Hindi ka naman namin pipilitin na lumaban kasama namin. Kaya na namin to ni Kuya. Anong sinasabi mo? 3 na lang tayong natitira sa pamilyang ito. Sa tingin ba ninyo, pababayaan ko kayong tugisin ang aswang na yon? Hindi po kami papatigil, Tia. Ganun ba? Kung hindi kayo madadala sa santong dasalan, lulumpuhin ko na lang kayong dalawa. Mas maigi na yung kesa mamatay kayo sa kamay ng aswang na yon. Nagulat ako nang biglang hinugot ni Tia ang isang yantok sa likod ng diuling na kalan at walang ano-anong pinaghahampas niya ako. Mabuti na lamang at kaagad akong nakatayo. Sa pool ang lamesa at halos magtalunan ng lahat ng nasa ibabaw niyon. Kaagad namang kumilos si Kuya Mon. Nakapunta siya sa likuran ni Tia pero bago niya ito mapigilan ay tinamaan siya nito ng siko sa ilong dahilan para mapasigaw siya at mapaluhod. Hindi pa nakontento si Tia. Tinadyakan niya si Kuya dahilan para tuluyan itong mapahiga sa sahig. Isinumpa ko sa puntod ng tatay ninyo na hindi ko kayo pababayaang mamatay sa kamay ng mga aswang. At tutuparin ko yon sa anumang paraan. Sandali lang, Tia. Maghunos dili po kayo. Hihinahon lang ako kung makikinig kayo sa akin. Sige po. Makikinig kami. Basta po ibaba nyo na yan. At tulungan natin si Kuya. Oo nga, takte. Nabasag ating ilong ko, Tia. Wala ka pa rin talagang kupas. Malupit mo pa rin makipaglaban. Alam mong hindi ka dapat pumunta sa likuran ko, Mon. Pero ginawa mo pa rin. Anong gusto niyo gawin ko? Kahit sa harap ako manggaling, siguradong malilintikan ako. Alira, abot ka ng bimpo. Ayaw tumigil ng pagdurugo ng ilong ko. Kaagad kong kinuha ang isang bimpo sa bag ko. Iaabot ko na sana yun kay Kuya nang inagaw sa akin yun ni Tia Celia. Pagkatapos ay siya na ang nagdiin noon sa ilong ng kapatid ko. Napangiwi si Kuya at napasigaw pa nga sa sakit. Pinasinga naman siya ni Tia at pagkatapos ng ilang pisil, tumigil na rin ang pagdurugo noon. Tapos noon ay niyakap ni Tia si Kuya. Ay, patawarin ninyo ako. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Nag-aalala lang talaga ako. Pakiusap, kung ayaw ninyong maulit ito, o mas lumala, makinig kayo sa akin. Opo. Naintindihan ko po, Tia. Matapos yun ay itinuloy niya ang pagsasandok ng pagkain at inaya kaming kumain. Gutom na gutom ako noon, pero nang dahil sa nangyari ay halos hindi ako nakakain ng maayos. Malayo-layo ang lugar na yon sa mismong bahay namin doon at ganoon din sa sementeryo. Kaya naman doon na kami nagpalipas ng gabi.
Si Tia naman ay lumabas para ipagbigay alam sa mga kalalakihan doon ang nakita naming bangkay sa kakahuyan. Ano kaya nangyari kay Tia? Hindi naman siya dating ganun. Hindi niya ginagamit ang kakayahan niyang lumaban sa pangkaraniwang tao. Hindi kasi ako pangkaraniwan, Alira, kaya ganon. Ewan ko sa'yo, kuya. Puro kakalokohan. Nakuha mo pang magbiro basag na nga yung ilong mo. Ang totoo, hindi ko rin alam. Ang mahinin at mapagmahal na si Tia Celia. Nagawa akong patulan at basagan ng ilong. Marahil, dahil na rin siya nangyari sa kanya. Mag-isa lang siya rito Tapos, sumunod pa yung pagkamatay ni tatay. Sa mga sinabi niya kanina, parang bumalik yung mapapait na alaala ng pagkamatay ng kamag-anak natin. Yung mga mahal niya sa buhay. Ano nang gagawin natin? Maunawain naman yung si Tia Celia. Kakausapin ulit natin siya bukas. Kung hindi siya madadaan sa ganon, huwag na tayo magpaalam. Kailangan natin gawin kung anong pinunta natin dito, no? Naintindihan ko, kuya. Bagamat pagod sa biyahe at sa pagtakbo mula sa dambuhalang Baboy Ramo ay hindi ako makatulog ng gabing yun. Naalala kong pagulong-gulong lang ako sa higaan bago nakaiglip at parang saglit lang ay ginising na ako ng tilaok ng mga manok. Kaya naman pagod na antok na antok ako ng sumunod na araw. Maaga rin namang nagising si Kuya ng umagang yun. Dediretso na kasi kami para dalawin si tatay sa sementeryo at pagkatapos ay pupunta sa bahay namin noon. Maasa kami noon na may makikita kaming ebidensya sa pagkamatay ni tatay. Gising na pala kayo. At aba, nakaligo na rin. Pupunta na ba kayo sa sementeryo? Opo, Tia. Tara po, magkape na rin kayo. Ay, salamat. Walang asukal lang sa akin, ha? Oh, Mon, kumusta na ba ang ilong mo? Ayos naman po. Hindi naman ata talaga nabasag. Ito nga lang, may mga pasa. Pasensya na talaga, ha? Naku, huwag niyo na pong isipin yun, Tia. Wala to, bukas makalawa, wala na rin to. Sige, pero pag may problema, sabihan mo ako. Dadalhin kita sa doktor. Opo, Tia. Pero, Tia Celia, ang totoo, gusto ko na itong itanong sa inyo kagabi. O kaso, nagkagulo naman tayo. Ano yun? Gusto ko po sanang malaman, paano po ba talaga namatay si tatay? Bukod po kasi sa ipinarating ninyo sa amin na nasaksak siya, wala na pong ibang detalye. Saan po ba siya nakitang patay? Doon siya sa likuran ng bahay ninyo mismo nakitang patay. Nakasandal sa kulungan ng mga manok ninyo. May saksak sa gitna ng dibdib. May laslas sa leeg at nawawala ang puso. Wala rin siyang mga mata. Dinukot ang mga yon. Ang nakapagtataka, walang bakas ng dugo sa lugar na yon maliban sa katawan niya. Hindi ko napigilan ang sariling maiyak nang marinig ko ang tunay na sinapit ni tatay. Napahagulgul ako noon, Sir Jupiter. Nanghina ako at napaluhod pa nga sa sobrang dalamhati. Kaagad naman na akong niyakap ni Kuya Mon. Nag-imbestiga naman ang mga polis pero 6 na araw pagkatapos nang namatay si Kuya, pinatay naman si Mang Alonso. Parehong-pareho ang pagkamatay nila. Wala ring dugong nakita doon sa paligid ng bangkay niya. Ginawa ng mga pulis ang lahat pero hindi ko alam kung bakit bigla na lang silang tumigil sa pag-iimbestiga. Ano pa nga ba? Wala namang maaasahan sa mga yun Alira, Mon, alam kong tumatakbo sa mga isipan ninyo. Alam kong hindi ko kayo mapipigilan kahit lumpuhin ko kayong dalawa. Pero hanggat maaari, huwag kayong magpapadalos-dalos. Mon, binabalaan ko kayong dalawa. Hindi magiging madali ang laban na gusto ninyong harapin. Naiintindihan ko po. Nagkatinginan kami ni Kuya Mon pero hindi na kami kumibo.
Nag-agahan kami at pagsikat na pagsikat ng araw ay lumabas na kami ng bahay. Muling nagpaalala si Tia pero hindi na namin yun pinansin ni Kuya. Habang naglalakad kami ay nakita namin ang kumpul ng mga tao sa daan. Lumapit kami doon at napangiwi kami nang makita ang isang kalabaw na walang buhay. Wasak ang tiyan noon at wala na ring mga mata. Kagad naming narinig ang mga usap-usapan tungkol sa mga aswang. Di na to biro, Alira. Kailangan na natin kumilos. Oo, kuya. Siguradong mas malala ang mga susunod dito. Sandali. Walang galang na. Kayo ba ang mga anak ni Lucio, hindi ba? Yung sikat na albularyo dito. Oo, kami nga ho. Teka, sino ba kayo? Ako si Lando. Ako yung kapitan rito. Kapitan? Bakit hindi ko ho ata kayo namumukhaan? Taga rito ho ba kayo? Sa pang-apat na taon ko pa lamang to. Anak ako ni Mang Tasyo, yung dating kapitan. Sa Maynila lang ako nag-aral at nagtrabaho. Umuuwi-uwi ako dito noon. Naaalala ko nga kayo. Oo, naalala ko na. Teka, ano po kailangan ninyo? Galing ako sa inyo. Kakausapin ko sana kayo tungkol sa bangkay na nakita sa kakahuyan. Kayo raw ang nakakita noon ayon sa tsahin ninyo. Kami nga ho. Meron lang akong mga nais na itanong sa inyo. Ayos lang ba kung aanyayahan ko kayo sa tanggapan? Pupunta ho kami sa sementeryo ngayon. Marami rin kasi kaming kailangan gawin eh. Hindi naman sa ayaw namin makipagtulungan pero wala namang magagawa yung mga pulis dito eh. Kuya, tama na yan. Itigil mo na yung panggigigil mo sa mga pulis. Kapitan, ang totoo, nakita na lang namin ng bangkay na gano'n na ang kalagayan. Pagkatapos nun, hinabol kami ng malaking baboy ramo. Aswang yun. At hindi basta baboy ramo lang. Ayan tayo eh. Kapag hindi mapaliwanag, iniisip natin kaagad kababalagan. May umagalang mamamatay tao dito. At maaaring ang pumatay sa lalaking nakita ninyo ay baka siya rin ang pumatay sa tatay ninyo. Mismo, pero hindi tao yun. Aswang. Ay, wala nang aswang, Totoy. Kahit yung sinasabing napatay ng tatay nyo noon, hindi naman nakita ang katawan noon eh. Walang katibayan. Baka nga tao lang yun pinatay ng tatay ninyo. Para masabing tama ang hinala niya na may aswang. Nakita kong dumilim ang ekspresyon ng mukha ni Kuya nang marinig ang sinabi ng kapitan. Kagad ko siyang hinawakan sa braso pero mabilis rin niyang inalis ang kamay ko sa kanya. Nilapitan niya ang kapitan at tinitigan ito sa mata. Wala kaming pakialam kung hindi ka naniniwala. Pero para sa kaalaman mo, hindi kriminal ang tatay namin. Hindi lang ang baryong to ang iniligtas ng pamilya namin kahit noon pa. Kaya wala kang karapatan na ipamukha sa amin yung mga walang kwenta mong haka-haka. Tama na yan, kuya. Tara na. Kapitan, sinabi ko na mga nakita at narinig namin doon. Aalis na kami. Sige po. Sana, huwag mabiktima ng tinatawanan mong aswang ang pamilya mo. Ay nako, dahil kung mangyari yun, Kapitan, hindi ka namin tutulungan. Kuya, Hinila ko na si Kuya noon hanggang sa makalayo kami sa lugar. Binitawan ko lamang siya noong hindi na namin tanaw ang kapitan. Hindi naman na siya kumibo noon at naglakad na lamang kami papuntang sementeryo. Pagdating doon ay bumili muna kami ng kandila at posporo. Dumiretso kami sa libingan ni nanay at kagaya ng sinabi ni Tia Celia sa tabi nga noon, ang puntod ni tatay. Muli akong nalungkot noon at hindi ko napigilang maiyak. Tay, narito na kami ni kuya. Patawad ko ngayon lang kami nakabalik. Nay, magkasama na ba kayo ni tatay? Sana kung nasan man kayo ay masaya kayo. Ayos lang kami ni kuya. Alira, tama na. Naiiyak na rin si nanay niyan. Alam mo naman na isa pa yung mababaw ang luha eh.
Sakit-sakit kasi kuya eh. Ang sakit na wala tayong nagawa para kay tatay. Naiintindihan ko naman ang nararamdaman mo. Tay, hanapin na kami ni Alira yung gumawa nito sa inyo. Sa inyo ni Mang Alonso. At sisiguraduhin naming magbabayad kung sino man ang nilalang na yon. Sino yan? Ay kabayo! Bakit ka naninigaw? Pasensya na. Bigla ka na lang kasing dumating sa likuran namin eh. Pasensya na rin. Hinahanap ko kasi yung puntod ng... Mahaba ang itim na itim at tuwid na buhok ng dalagang yon na sa tingin ko ay kasing edad ko lang din. Maputla nga lang siya at itim na itim ang mga mata. Wala naman akong kakaibang naramdaman sa kanya, pero nang makita niya ang puntod ni tatay ay natigilan siya at bigla na lamang umiyak. Napaluhod pa ito at napahawak sa libingan ng aming ama. Teka. Sino ka ba? Bakit iniiyakan mo tong tatay namin? Siya rin ang tatay ko. Ha? Teka, anong sabi mo? Tatay mo yung tatay namin? Paano? Oo nga. Baka nagkakamali ka lang. Ano bang pangalan ng tatay mo? Pasensya na kayo. Pero ito ang tatay ko. Si Lucio. Lucio Manlapaz. Patawad. Lalo kaming naguluhan ni Kuya Mon. Wala kaming alam na mayroong anak sa labas ang tatay namin. Mabait at mapagmahal na ama si tatay. Ni hindi namin sila nakitang nag-away ni nanay noon, kaya hindi kami makapaniwala sa sinasabi ng babaeng yun. Hinayaan namin siyang umiyak ng umiyak. Nanalangin ito subalit hindi nagtagal ay bigla itong bumagsak sa lupa. Ala, miss! Ano nangyari? Nawala siya ng malay. Ano gagawin natin? Ay, patawad po. Nakita ko na sila ate at kuya. Kuya, mukhang totoo ang sinasabi ng isang yan. Teka, iuwi na muna natin siya. Tingin ko pagod lang siya kaya naimatay. Sa tingin mo? Mabuti pa nga. Tara na, biglang dumilim ang kalangitan. Parang uulan pa yata. Hindi nga ako nagkamali. Pag-apak namin sa aming bakuran ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. May kalayuan ang bahay namin sa mismong baryo at sa sementeryo. May kapitbahay naman kami noon pero mga 5 minutong lakaran pa mula sa amin ang pinatay na ring si Mang Alonso. Parang walang pinagbago tong bahay. Si tatay talaga. Napakatamad maglinis. Alira, mag-init ka nga muna ng tubig. Tingnan mo may kape pa rito. Tapos punasan mo na rin tong babae ng may masmasa naman. Sige kuya, pero Wag akong tanungin mo. Wala akong alam. Siyang tanungin mo pag gising na siya. di ko lang kasi lubusang maisip na nagtaksil si tatay kay nanay. Hindi pa natin alam ang tunay na kwento. Pero halos kasing edad kong babaeng yan kuya. Narinig mo rin, tinawag niya akong ate. Ibig sabihin, Tumigil ka na. Hindi ko na napigilan ang luha ko, Sir Jupiter. Iniisip ko pa lang na totoo ang sinabi ng babae ay sumisikip na ang dibdib ko. Naiintindihan ko yung nararamdaman mo pero tigilan mo na muna yung kakatanong dahil wala akong masasagot sa'yo. huwag kayong mag-away. Mahirap pala eh. Gising na. Simulan mo na yung pagtatanong mo. Nagpunas ako ng mga luha. Lumapit ako sa babaeng yun. Gusto ko siyang tanungin ng napakaraming tanong pero ni isang salita ay walang lumabas sa aking bibig.
Mas naunaan ako ng emosyon ko. Hindi ko matanggap na may kapatid kami sa ibang babae. Ako si Elisa. Sa kabilang bayan ako lumaki at nakatira. At tama ang narinig niyo sa akin. Ama ko ang tatay ninyo. Magkakapatid tayo. Teka, paano nangyari yun? Hindi taksil ang tatay namin. Paliwanag mo. Paano naging kapatid ka namin? Alira, huwag ka naman sumigaw. Hayaan mo siyang magsalita. Huwag mo akong pakialaman, kuya. Sige, patunayan mo sa akin na tatay mo ang tatay namin. Ito ang mga larawan namin. Tatatlo lang yan. Ito yung ipinanganak ako. Ito naman yung pangpito kong kaarawan. Tapos ito, 1 taon bago siya mapatay. Ang totoo, ayaw ng nanay ko na pumunta ako at magpakita sa inyo. Pero tumakas ako para malaman ninyo ang totoo. Tinitigan ko ng maigi ang mga larawan at lalong sumikip ang dibdib ko nang makita si tatay sa mga larawang yun. Nakangiti siya habang yakap ang babaeng nasa harapan namin. Pati ang isang magandang babae na sa tingin ko ay nanay ni Elisa at naging kalaguyo ng tatay ko. Ibinato ko sa kanya ang mga larawan at sa sama ng loob ko ay tumakbo ako sa kwarto ko doon at nagkulong. Lalong lumakas ang ulan at nakatulog na lamang ako habang umiiyak. Alira, lumabas ka na dyan. Gabi na, maghahapunan na tayo. Hala, ang dilim na pala. Mabuti naman at gumising ka na. Nakapagsaing na ako. Nakapaglaga na ng talbos si Elisa. May bagoong doon. Yun na lang muna ulamin natin. Ayos ah. Parang naging malapit agad kayo ah. Alira, intindihan ko naman yung nararamdaman mo. Pero wala nang magbabago dito. Ang pinakamainam nating gawin ay kausapin siya. Gaya natin. Namatayan din siya ng tatay. Ng ama na ninakaw ng nanay niya mula sa iba. Alira, Naiintindihan ko kung bakit ka galit sa akin, Ate Alira. Pero may dahilan talaga kung bakit ko kayo gustong makita. Alam ko kung sinong pumatay kay tatay. Kilala ko ang aswang na umaaligi dito ngayon. Ano? Totoong sinasabi ko. At gusto ko ring mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni tatay. sige, papakinggan ka namin. Pero bago yan, magkapunan na muna tayo. Hindi na ako kumibo. Dumiretso ako sa kusina para sana maghanda ng pagkain. Pero nakahain na ang lahat. Inabutan ako ni Elisa ng pinggan at pinaupo ako. Hindi ko naman siya pinansin. Hindi ko kinuha yung pinggan at kumuha ako ng sarili ko. Nagsimula kaming kumain hanggang sa binasag ni Kuya Mon ang katahimikan. Elisa, sige, simulan mo na. Sino ba talaga yung pumatay kay tatay? Yung lalaking naging karelasyon ng nanay ko. Karelasyon? Napakalandi talaga ng nanay mo, no? Alira, Pero matagal na nung naghiwalay sila. Hindi lang talaga matanggap ng lalaking yun na ayaw na sa kanya ng nanay ko. anong patunay mo? Nung umaga bago mamatay si tatay, pumunta siya sa amin para magdala ng saging at kamote. Pero nung umaga rin yun, dumating yung dating karelasyon ni nanay. Tumasata ang pangalan nun. Nag-away sila. Nagkasuntukan pa nga at nauwi sa ambahan ng taga. Pero naawat naman sila ni nanay. At ng ibang kalalakihan tinawag ko para pigilan sila. Pagkatapos, Ano? pinagsigawan ni tatay na aswang ang lalaking yon. Ano? Aswang? Oo. Pinato ni tatay ng asin yung lalaki at nakita kong nalapnos ang balat nun. Pero mabilis din na gumaling. Tapos, ano nangyari? Kinaladkad ng mga tao sa amin yung lalaki. Tapos binugbog nila. Inawat ko sila dahil baka mapatay pa nila yun. Pero nagbanta ang lalaki na yun na babalikan si tatay.
At kinabukasan nga, natagpuan ng patay si tatay. Dito sa inyo. Paano kami makakasiguro na totoo mga sinasabi mo? Bakit? May dahilan pa ba ako para magsinungaling sa inyo? Kahit na. Kailangan namin makausap ang nanay mo. Naku, wag! Malilintikan ako ron. Hindi niya gusto na narito ako. Kung ganun, saan namin makikita ang Tomas na yon? Hindi ko alam. Ilang beses kong tinanong si nanay pero hindi rin daw niya alam. Ano pa man, kailangan namin makausap ang nanay mo. Wala kaming pakialam kung malintikan ka sa kanya. Isa pa, kung gusto mo talagang ipaghiganti si tatay, gagawin mo ang lahat para magawa yun. Kuya, bukas na bukas din, pupunta tayo sa lugar ng babaeng to. Kakalat ka rin ko to kung kinakailangan. Teka, wag naman. Hindi nyo kilalang nanay ko. Hindi nyo alam kung paano siya. Hindi niya rin kami kilala. Hindi niya kilala ang pamilyang berdugo ng mga aswang. Pagkatapos nito matulog ka na ha. Napapagod ka kinabukasan. Tumayo ako pagkatapos noon at dinala ang pinagkainan ko sa lababo. Nagmakaawa pa siya noon na huwag na namin ituloy ang binabalak namin pero hindi ko na siya pinansin. Si Kuya Mon naman ay ipinaliwanag sa kanya kung bakit mahalaga na makausap namin ang nanay niya. Hindi na siya sumagot noon pero nakiusap siya sa amin na protektahan siya kung sakaling saktan siya ng kanyang ina. Tumila ng tuluyan ng ulan. Lagpas hating gabi na noon nang maalimpungatan ako. Tumayo ako noon at lumabas ng silid nang makita ko si Kuya. Nakasilip sa bintana, tila may minamanmanan habang hawak ang kanyang itak. Kuya, anong ginagawa mo? Diyan ka la. May kung ano sa labas eh. Hindi mo ba nararamdaman? Hindi. Teka, ano yun? Aso yata yun? Hindi. Hindi tulog na aso yun. Alira, protektahan mo si Elisa. Kunin mo yung punyal mo. Bakit kailangan ko pang protektahan ng sang to? Alira, ano ba tungkulin natin? Ng pamilyang to? Oo na. Ikaw, huwag kang hihiwalay sa akin. Pag pinasok tayo ng kung anong halimaw na yan na nasa labas at kinain ka, wala akong kasalanan dyan ah. Oo, naintindihan ko. Lalong lumakas ang ingay na naririnig namin mula sa labas. Ilang sandali pa ay nasundan yun ng tila mga kuko na sadyang pinatantama sa dingding ng bahay namin. Bumigat ang hangin. Mahina ang pakiramdam ko sa mga ganoong bagay pero ng mga oras na yun ay parang may kung anong nakakikilabot na presensya ang bumalot sa buong bahay. Kuya Mon! Yan yung baboy Ramon na lumusob sa atin! Punyeta! Alira! Umalis kayo dyan! Mabilis akong tumakbo papalayo sa bintana. Hinila ko si Elisa at dinala siya sa may kusina. Pero nakapasok ang malaking baboy ramo at mabilis itong tumakbo papunta sa amin ni Elisa. Kaagad kong binunot ang punyal ko mula sa aking bulsa pero hindi tumigil ang baboy ramo. Umatungal ito ng napakalakas at talagang nanginig ako sa takot. Ilang pulgada na lamang siguro ang layo sa amin ng halimaw nang biglang buong lakas na itinulak yon ni Kuya. Tumumba yun at pagkatapos ay pinagtataga niya yun. Alira! Elisa! Tumakbo na kayo! Bilisan nyo! Hindi kita iiwan, Kuya! Makinig ka naman sa akin! Mapapahamak tayong lahat kapag nanatili kayo dito. Bilisan nyo na! Tagtad na ng taga ang baboy ramo at nagkalat na ang dugo nito. Pero bigla itong tumayo at sinuwag si Kuya. Sapul si Kuya sa dibdib at tumusok doon ang matalas na pangil ng baboy ramo. Tulungan natin si Kuya Mon, Alira! Akong bahala sa asin! Aalalayan kita! Di ko kailangan ng tulong mo! Inararo na ng baboy ramo si Kuya Mon. Humampas na sa pinto si Kuya at sa lakas noon ay nagiba iyon.
Kaagad na akong kumilos. Mula sa likuran ay patalon kong sinaksak ang halimaw. Napasigaw yun, humarap sa akin at mabilis na lumusob. Akmang sasaksakin ko na yon nang sabuyan yon ni Elisa ng asin. Napasigaw yun at nagsimulang umusok ang mukha at katawan. Lumusob ako, sasaksakin ko na yon nang sinuwag ako nito at pagkatapos ay mabilis itong tumakbo papalayo. Sinundan ko ito sa labas pero kaagad itong nawala sa kadiliman. Ate! Si Kuya Mon! Kuya! Ayos lang ako. Alalayan niyo ako makapasok sa loob. Bilisan niyo. Anong ayos? Umaagos ang dugo dyan sa dibdib mo. Elisa, kumuha ka ng damit sa loob. Yung malinis, bilis! Oo, sandali. Hinubad ko ang suot kong damit noon at kaagad na itinapal sa sugat ni Kuya. Pero malalim yun at hindi tumitigil sa pagdurugo. Biniinan ko yun. Napaaray si Kuya pero pagkatapos noon ay nakita kong unti-unti nang tumigil ang pag-agos ng dugo mula doon. Inalalayan ko siya at marahan na ipinasok sa loob ng bahay. Eto ng damit. Salamat. Ngayon mag-init ka ng tubig. Pakuluan mo ng husto. Kailangan nating linisin ang sugat ni Kuya. Sige. Ikaw. Ano yun? Wala ka bang galos? Sugat? Wala naman. Salamat sa'yo. Kapag pasalamat, kumilos ka na lang. Kaagad namang sumunod si Elisa at hindi na sumagot pa. Binalikan ko noon si Kuya ngunit bigla akong binalot ng takot nang makitang wala na siyang malay at namumutla na. Dali-dali kong tiningnan ang kanyang sugat. Hindi naman na iyon dumudugo pero napakalalim talaga noon. Pinunasan ko ang paligid noon habang pilit na pinipigilan ang maiyak nang biglang hawakan ni Kuya Mon ang kamay ko. Huwag kang mag-alala, Alira. Ayos lang ako. Linisin niyo na lang yung sugat. Tapos maglaga ka ng damo, ng paragis, saka luyang dilaw. Alam mo na yun, di ba? Oo, Kuya. Tapos, pagpahingayin niyo lang ako, ha? Pasensya na, dapat nag-iingat ako. Wala kang dapat ipagpaumanhin, Kuya. Wala ka namang kasalanan. Sigurado ka ba na hindi kita kailangan dalhin sa doktor? Hindi na, bukas lang, ayos na ako. Basta gawin niyo yung pinapagawa ko, tapos budburan niyo ng asin ang bawat papasukan ng bahay na to. Baka biglang, Anong? Pugot na ulo! Ate! Kuya! Kaagad ko ngang nakita ang isang pugot na ulo. Ulo yon ng isang babae at halos nakabalot sa buong ulo nito ang mahaba nitong buhok. Dahan-dahan ko iyong nilapitan at saka lamang umagos ang dugo noon mula sa leeg. Kaagad akong kumuha ng malaking basahan at tinakpan yun. Hinugot ko ang punyal na isinuksok ko sa aking likuran at pagkatapos mula sa pintuan ay tiningnan ko ang paligid sa labas. Pero wala akong nakita. Dahan-dahan akong umatras pabalik kay Kuya nang biglang ginulot kami ng isang malakas na kalabog mula sa bubungan. Diyos ko po, ano yun? Yung bubong! Nagustuhan ba ninyong regalo ko sa inyo? Mga hayop kayo? Napakahapdi pa rin ang mukha at likod ko ng dahil sa asin. Sino ka? Ako? Ako lang naman ang pumatay sa tatay ninyo. Anong sinasabi mo? Hindi ba si Tomas ang pumatay kay tatay? Si Tomas? Mahinang aswang ang hayop na yon. Natalo siya ni Lucio, kaya ako na ang tumapos ng trabaho niya. Alam ba ninyo mga huling salita ng ama ninyo? Hayop ka. Mali! Sinabi niya na humanda ako sa inyo. Na darating kayo para ipaghiganti siya. Kaya nga narito ako. Sinalubong ko pa kayo sa kakahuyan. Pero parang wala namang espesyal sa inyo. Ganun ba? Bakit nagtatago ka dyan? Bumaba ka rito!
Alira, huwag mo siya gagalitin. Hindi biro yung lakas niya. Yung kanyang baboy Ramon niya, wala pa yun sa kalahati na tunay niyang lakas. Makinig ka sa kuya mo, iha. Mukhang siyang nagmana ng kakayahan ng lahi ninyo. At ikaw, wala kang... Puro kasatsat. Kung hindi ka bababa rito, pues, pupwersahin kita! Alira! Mabilis akong tumakbo sa silid ni Itay. Doon ay nakasabit ang karamihan sa mga panlaban niya sa mga aswang. Kinuha ko ang buntot pagi at ang isang itak na mayroong itim na hawakan. Isa yun sa pinakapaboritong itak ni tatay at ang ginamit upang matalo ang aswang na minsang nanggulo sa lugar namin. Alira, huwag ka lalabas. Bantayan mo si kuya. Kapag nakapasok ang hayop na yun, sabuyan mo uli ng asin. Pero, Hindi ko na siya pinansin. Lumabas ako at tinawag ang aswang na nasa bubungan namin. Pero wala nang sumagot sa akin. Ni kaluskos o ingay sa bubong ay wala na akong narinig. Sumigaw ako, pinagmumura ko siya. Pero wala nang bumaba para harapin ako. Wala na siya, Alira. Wala na siya sa paligid. kung matapang ka, totoong malakas, harapin mo ako! Nakakatuwa talaga kayong mga tao. Nakakatuwang paglaruan ang puso at damdamin ninyo. Huwag kang mag-alala. Hindi magtatagal. Makikita na rin ninyong muli ang inyong ama. Pero hindi ako ang maghahatid sa inyo sa kanya. Pumasok ka na rito! Tinatawag ka na ni Kuya Mon! Pagbabayaran mong ginawa mo sa tatay namin! At pagbabayaran mo rin ang ginawa mo sa kapatid ko! Pumasok ako ng bahay. Nakaupo na si Kuya Mon. Hirap man ay tumayo siya at niyakap ako ng mahigpit. Wala siyang sinabi, pero alam ko kung ano ang nais niyang iparating. Kaya naman hindi ko napigilan ng maiyak. Hindi nang dahil sa lungkot, kung hindi dahil sa galit na hindi ko na ilabas. Noong gabing yon ay ginamot ko ang mga sugat ni Kuya Mon. Nakatulog siya pero kami ni Elisa nanatiling gising. Inilibing ko rin ang ulong inihagis sa amin. Grabe kasi ang takot ni Elisa noon at talagang nanginginig siya. Takot rin naman ako, pero mas pinili kong labanan yon kaysa hayaang naroon lang ang ulo kung saan ito gumulong. Pagkatapos binantayan namin ang bahay, wala na kasi kaming pinto at wala na rin ang sara ng mga bintana. Nakakaingit kayo ni Kuya Mon. Mahal na mahal talaga ninyo ang isa't isa. Anong ibig mong sabihin? Teka, wala ka bang ibang kapatid? Wala. Pag-isa lang ako. Tapos, pinagmamalupitan pa ako. Maayos lang ang trato sa akin ni Nani kapag naroon si tatay sa amin. Malapit ako sa kanya, kaya napakasakit nung makaabot sa akin ng balita. Ano ba nagkakilala si nanay mo at si tatay? Ang totoo, hindi ko alam. Pag nagtatanong kasi ako, palagi ako napapagalitan. Wala na raw akong pakialam doon. Dahil inaalagaan naman daw nila ako. Pasensya ka na kung natarayan kita. Hindi ko lang kasi matanggap na, alam mo na may iba pa palang babae ang tatay ko. Wala yun. Naiintindihan ko. Pwede ba kitang tawaging ate? Pwede naman. Kung talaga mas matanda ako sa'yo. Ngumiti si Elisa. Kinabig niya ang braso ko at niyakap yun. Mali naman talaga na magalit ako sa kanya. Wala naman siyang kasalanan. Naintindihan ko noon na maging siya ay biktima lamang ng pagtataksil ng aking tatay. Lumipas ang gabi subalit hindi bumuti ang kalagayan ni Kuya. Nagsimula siyang lagnatin. Sinubukan ko ang ilang pamamaraan na alam ko pero walang nangyari. Kaya minabuti ko nang puntahan si Tia Celia noong umaga. Hindi naman ng dalawang isip si Tia na tulungan kami. Ate, si Kuya Mon, hinahanap ka kanina pa. Kuya,
Narito na ako. Kasama ko na si Tia Celia. Kinuwento ko na sa kanya lahat. Yung katawan pala ng babae. Nakita dun sa baryo. Sinabihan ko na sila kapitan na kunin na lamang dito ang ulo. Mabuti naman kung nag-alala ako eh. At tagal mo kasi bumalik. Mon, anong nararamdaman mo? Yeah, hindi ko alam. Parang ang init ang loob ng katawan ko. Tapos hinang-ina ako. Iyong init ba ay parang nanggagaling sa sugat mo? Oo po. Tapos parang nangangati yung sugat na hindi ko maintindihan. Kakaibang nilalang na nakaharap ninyo. Sige na, Alira, kumuha ka ng dahon ng bayabas tapos ay pakuluan mo kasama ng bawang na hindi dinikdik. Tapos maghalo ka ng 3 kutsara ng langis na ito. At ikaw naman, Elisa po. ipagdikdik mo naman ako nitong dahon na to. Lagyan mo rin ng langis na ibinigay ko kay Alira. Opo. Kayo po ba yung kapatid ni tatay? Oo, pero hindi na tayo narito para magkakilala at magkakwentuhan. Kilos na, bago papatayin ang kamandag ang kuya ninyo. Kamandag po. Oo, kilos na! Mabilis naman kaming kumilos ni Elisa. Si Tia Celia ay naiwan sa tabi ni Kuya at nagsimulang mag-orasyon. Mahusay na manggagamot si Tia. Mas magaling pa siya kay tatay pagdating sa gamutan. Kung hindi lang siguro siya tumigil sa panggagamot at paglaban sa mga kampon ng kadiliman, siguro ay hindi na talaga pamumugaran ng aswang o kahit anong masamang elemento ang lugar namin. Matapos ihanda lahat ng sinabi ni Tia ay iniabot namin ang mga iyon sa kanya. Eksakto at katatapos lang niya noong mag-orasyon sa sugat ni Kuya. Magaling. Ngayon, Mon, medyo magiging masakit ito. Pero magtiwala ka. Gagaling ka kaagad. Naiintindihan mo? Opo, Tiyang. Simulan na po natin. Inorasyonan ni Tia Celia ang mga ginawa namin ni Elisa. At pagkatapos ay sinimulan na niyang linisin ang sugat gamit ang isang tela at ang pinagpakuluan ko. Pagdampi pa lang ng tela ay napasigaw na kaagad si Kuya sa sakit. Hinawakan ko ang kamay niya pero sinaway ako ni Tia. Hindi ko raw yun dapat gawin kung bakit hindi na niya ipinaliwanag. Natapos ang paglilinis ng sugat, bilog na bilog yun. Pinataka ni Tia ng langis na may dinikdik na dahon yung pinagawa niya kay Elisa at talagang napasigaw ng husto si Kuya. Pulang-pula na ang kanyang muka at labas na ang mga ugat sa leeg. Ano po yung itim na lumalabas sa sugat niya? Yon ang kamandag. Ang sumpa ng walang hiyang aswang na lumusob sa inyo rito. Mabuti na lang at ito lang ang sinapit mo, Mon. May sinabi ba sa inyo ang aswang bago siya umalis? Meron po, Tia. Pinagpantaan niya kami. Makikita rin daw namin si tatay. Pero hindi siyang maghahatid sa amin. Mag-iingat kayo. Maaaring bumalik siya rito na may kasama. Dito na rin muna ako hanggat hindi pa nahuhuli ang hayop na yon. Tutulong na kayo sa amin? Ano pa nga bang magagawa ko? Isa pa, hindi naman kayo ang humanap sa kanya. Kayo ang hinanap niya. Mon, ayos na itong sugat mo. Pero hindi ka maaaring lumaban sakaling lumusob ang halimaw. Pero, Malakas ang pakiramdam mo, hindi ba? Yun ang gamitin mo para matulungan kami. Pakiramdaman mo ang paligid. Naintindihan mo? opo. Alira, Elisa, tulungan ninyo ako. Ayusin natin yung mga bintana at pinto. Mahirap ng iwang nakatiwangwang ang mga yan. Kaagad kaming kumilos. Malakas at maliksi si Tia Celia. Mas magaling pa siyang gumamit ng palakol kung ikukumpara sa ibang lalaki at ganoon din pagdating sa paggamit ng martilyo. Natapos namin ang pag-aayos sa mga nasirang bahagi ng bahay ng bandang hapon. At kasunod naman noon ay ang pagdating ni Kapitan Lando. May kasama siyang 2 pulis at 2 pang lalaki. Magandang umaga, Manang Celia. Sa inyo rin sa mga anak ni Lucio.
Narito pala kami para kunin ang ulo ng babae. Doon, sa may puno. Doon namin inilibing yung ulo. Pinilibing ninyo? Oho, hindi ba't sinabi ko na sa inyo yung kanina? Ano ang gusto nyo gawin namin doon? Takpan lang ng sako? Sandali, hindi ba ninyo alam na kailangan munang imbestigahan yun? Nakuha naman ninyo ang katawan, hindi po ba? Yun na lamang po ang gamitin ninyo sa investigasyon. Isa pa, huwag ninyong sabihin pinaghihinalaan ninyo ang mga batang ito. Hindi naman po sa ganoon. Ang amin lang ay hindi nila dapat yung pinakikialaman. Kapitan, kung kayo makakakita ng ulong biglang gugulong na lang sa harapan nyo isang gabi, tapos nagtagpo yung mga mata nyo ng ulo na yon, ano gagawin nyo? Syempre. Kukunin ko. Tapos ano? Hindi nyo po alam ang gagawin, hindi ba? Inilibing namin ang ulo. Dahil hindi kami sigurado kung may katawan pa yun o wala na. Sambagalang ang ulo na yun. Posible naman. Aswang nga ho. Aswang ho ang nagdala rito noon. Tingnan nyo. Kagagawa lang namin itong mga pinto at bintana. Yung bubong namin, tingnan nyo. Yupi pa rin niya eh. Ilusob kami ng aswang kagabi. Natawa ang dalawang pulis na kasama ni Kapitan Lando. Isang bagay na nagpakulo ng dugo ko. Lalapitan ko na sana yung dalawa para kumprontahin ang kaso ay mabilis akong inawat ni Kuya Mon at ni Tia Celia. Sige, kung mayroon kayong paliwanag sa mga nangyari nitong nakaraan, sabihin niyo rito. Ipaliwanag din niyo kung bakit itinigil ninyo ang pag-iimbestiga sa pagkamatay ng kapatid ko at ng kaibigan niyang si Alonso. Bilis! Bago ninyo kami tawanan. Hinay-hinay naman sa pagsasalita ng Celia. Bakit? Sila may karapatang hamakin kami, pero kami wala. Totoo naman ang sinasabi namin. Ang mabuti pa, kunin na ninyo ang kailangan ninyo bago mga ulo ninyo ang pagtatagpasin ko ngayon dito. Alira, ibigay mo mga pala sa mga to bago pa dumilim ang paningin ko. Umalag ang isa sa mga pulis sa sinabing yun ni Tia Celia pero mabilis ring umawat si Kapitan Lando at humingi sa amin ng paumanhin. Pagkatapos ay kinuha niya ang pala at iniabot sa isa pa niyang kasama. Pinanood ko sila habang hinuhukay ang ulo. Nasuka pa nga ang isa sa mga pulis nang mahukay na nila ang ulo. Binalot nila yun ng tela at pagkatapos ay isinilid sa isang itim na supot. Tingnan mo yan si Kapitan. Pakaway-kaway pa. Akala mo naman. Paano ho ba nanalo ang isang yan? Hindi naman yung taga rito. Iba ang nagagawa ng pera, Alira. Basta't may pera ka, magiging kahit na sino ka. Oh, siya. Si Elisa. Nasaan? Oh, nandun lang sa... Oh, iniwan ko lang yun sa kusina ah. Alira, mag-iingat ka sa isang yon. Ibang nararamdaman ko sa kanya. Para bang may kung ano sa pagkatao niya. Di mo ba talaga siya kilala, Tia? Hindi. Kagaya ninyo. Hindi ko rin alam na meron siyang babaeng anak sa labas. Hindi rin ako makapaniwala na nagtaksil siya sa nanay ninyo. Sana lang, hindi ito nalaman ni Lena bago siya namatay. Inutusan ako ni Tia na maganda na ng bigas na isasaing. Tiningnan ko naman si Kuya na tulog pa noon. Mabuti na rin yun at hindi niya nakita ang pagdating nila Kapitan Lando. May iuutos sana ako kay Elisa noon pero wala siya sa loob ng bahay. Hinanap ko siya sa kwarto ko pero wala rin siya doon. Hanggang sa makarinig ako ng malakas na kalabog sa loob ng kwarto ni Tatay. Dali-dali akong tumakbo doon at nakita ko si Elisa. Nakatumba sa tabi ng isang sirang upuan at sa kamay niya ay isang maliit na kahong gawa sa kahoy. Anong ginagawa mo rito? Ha? May narinig kasi akong kaluskos dito kanina eh. Naisip kong tingnan, tapos ano? Tumuntong ka sa upuan na yan at kinuha mo yung kahon na nakalagay dun sa itaas? Dahil nakarinig ka ng mga kaluskos? Ate, pasensya na. Hindi ko napigilan eh. Tinawag nito yung pansin ko. Kaya kinuha ko. Akin na yan. Ito, pasensya na.
Manguha ka nga ng talbos at bunga ng malunggay. Maganda na tayo para sa hapunan. Sige po. Sinundan ko pa ng tingin si Elisa noon. Dumiretso naman siya sa labas nang walang kahit anong sinasabi. Isinara ko ang pinto at tiningnan ko ang laman ng kahon na kinuha niya. At napakunot ang noo ko nang makita ang dalawang maliit at maninipis na librito doon. Luma na ang mga yon at medyo malulutong na ang mga pahina. Kinuha ko at binuksan. Binasa ko ang mga naroon pero wala akong naintindihan, kaya naman ibinulsa ko ang mga yon at ipinakita ko kay Tia Celia. Ano ka mo? Nakita mo itong kinuha ni Elisa? Oo, tiya. Hawak niya yan na makita ko siya sa kwarto ni tatay. Kahina-hinala rin yung dahilan niya kung bakit siya naroon. Ano ho ba yan? Orasyon ito ng pagpapalakas ng kapangyarihang itim. Sa pagkakatanda ko, sa lolo namin ito sa tuhod. Tapos, ipinapasa-pasa para protektahan namin at hindi mapunta sa masasamang loob. Kung ganon, Sinabi ko na sa'yo, mag-iingat ka sa babaeng yun. Alira, aksidente man o hindi, na nahawakan niya ito, ay maging alerto ka pa rin. Naiintindihan mo? opo. Magmula ng mga sandaling yon ay hindi ko na inalis ang mga mata ko kay Elisa. Pero wala akong nakitang kakaiba sa kanya. Bukod sa pagkakataong nakita ko siya sa kwarto ni tatay, ay wala naman na siyang ginawang iba pang kakaiba. Hanggang sa sumapit na lamang ang gabi at doon pa lamang nagising si Kuya Mon. Wakas, nagising ka rin. Kumusta ng pakiramdam mo? Ayos naman na. Medyo masakit pa yung sugat pero hindi hamak na mas magana yung pakiramdam ko ngayon. Mabuti naman kung ganon. Alira! Subukan mo ang gisingin niyang kuya mo at kakain na tayo. Gising na po siya, tiya. Pupunta na lang po ako dyan para kumuha ng pagkain. Hindi na. Kaya kong maglakad. Sigurado ka? Oo. Nasugatan lang ako pero hindi naman ako lumpo. Yabang. Naghihingalo ka na kagabi. Ala sige. Tara na kung mapilit ka. Nakatayo at nakalakad naman si Kuya Mon. Kumain kami noon. Tinanong ni Tia Celia si Elisa at kung ano ang mga sinabi niya sa amin ay yun lang din ang mga isinagot niya kay Tia. Walang kakaiba sa kanya pero hindi pa rin mawala sa isipan ko ang totoong dahilan tungkol sa ginawa niya noong hapon. Sinabi ko rin yun kay Kuya. Tinanong ko siya kung may nararamdaman ba siyang kakaiba kay Elisa. Subalit wala raw. Sigurado raw siyang normal na tao lang ang babaeng yun. Alira, Mon, Tiya, ano po yun? kunin niyo to. Ano yung mga yan? Mga medalyon? Oo, mga medalyon ito na minana pa ng tatay ninyo mula sa mga ninuno namin. Pero parang hindi ko pa po nakitang suot yan ni tatay dati. Dahil palaging nasa bulsa lamang ito at hindi dapat ipakita sa iba hanggat maaari dahil mawawalan ito ng bisa. Ang ipinagtataka ko lang ay hindi ito dala ng ama ninyo nang mapatay siya. Samantalang kung lalabas siya o alam niyang may kalaban, ay dapat nasa bulsa niya ang mga ito. Bakit ho kaya hindi niya dala mga to nung namatay siya? Wala na nakakaalam nun. Maliban sa kanya, Alira. Chang, magagamit po ba namin ang mga to? Oo naman, tigisa kayo. Heto. Pagkaabot noon sa amin ay ipinatong ni Tia Celia ang mga kamay niya sa mga ulo namin ni Kuya. May ibinulong siya at biglang mula sa ulo ko ay may naramdaman akong kuryente. Kuryente na hindi nakakasakit, sa halip ay nakakakiliti. At pagkatapos noon ay nakaramdam ako ng paggaan ng pakiramdam, para bang nawala lahat ng dinadala ko. Kung babalik ang kalaban ngayong gabi, tatapusin natin siya ngayong gabi. Tayong tatlo na lang ang natitirang berdugo ng mga aswang sa lugar na ito. Ipagpaumanhin ninyo kung minsang naduwag ako.
Wala yun, Tia. Naintindihan namin lahat ng pinagdaanan mo. Ngumiti si Tia. Pagkatapos ay inilabas niya ang mga gamit ni tatay na magagamit namin sa pakikipaglaban sa mga aswang. Kinuha ko namang muli ang pinakapaboritong itak ni tatay at ang buntot pagi. Pagkatapos ay kinuha ko ang isa pa sa mga itak na nakasabit doon at iniabot kay Elisa. Kunin mo to para may protection ka. At bukas na bukas din. Umuwi ka na sa inyo. Aabot pa kaya tayo bukas? Natatakot ako. Bakit naman hindi? Malalakas sa mga aswang. Pero hindi ibig sabihin nun mga immortal sila. Sige na, magpahinga ka na. Titingin muna ako rito sa labas. Utu-utu ka. Kayo ng kuya mo. Mga inutil. Akala niyo totoo lahat ng sinabi ko? O sabi mo? Bigla akong nilusob noon ni Elisa gamit ang itak. Mabuti na lamang talaga at nagawa kong makaharap at masalag ang atake niya. Sinipa ko siya sa sikmura, pagkatapos ay sinuntok ng malakas sa mukha pero hindi siya natinag. Muli siyang aatake nang biglang dumating si Tia Celia at naitulak siya papalayo dahilan para humampas siya sa may lababo. Sinasabi ko na nga ba? Sino ka? At ano ang kailangan mo rito? Yung mga librito. At ang ulo ng dalawang yan. Bakit? Ano ang dahilan mo? Ang dami mong tanong. Wala rin namang kwentang malaman niyo ang sagot dahil mamamatay na kayo ngayon. Nanay, tapusin na natin to! Tia! Alira! May mga paparating, umanda kayo! Pagkasigaw ni Elisa ay narinig sa paligid ang napakaraming alulong ng aso at huni ng mga galit na uwak. At hindi nagtagal ay nabuwal ang mga bintana at pinto sa bahay namin at mula doon ay nagpasukan ng napakaraming uwak. Kuya! Huwag niyo ko alalahanin. Kaya ko sarili ko. Hayop ka, Elisa! Traitor ka! Hindi naman. Tanga ka lang. Totoo yun. Ay, ang sarap ninyong panoorin. Ang mga tao nga naman, napakadaling paglaruan ng puso. Ikaw! Ikaw yung mga nasa larawan. Ikaw ang ina nitong si Elisa. Ako nga, nagulat ka ba? Ako rin ang aswang na humabol sa inyo magmula nang magbalik kayo rito. Alira! Chang! Mag-iingat kayo ah! Hindi biro ang lakas ng isang yan. Ang nagmana ng malakas na pakiramdam ni Lucio. Sayang nga lang at hindi sa akin nagamit ng tatay mo ang abilidad na yan. Paano? Tawag ng laman ang inuna niya. Kalokohan! Hindi ganun ang tatay namin! Sinungaling! Sinugod ko noon ang babaeng yun, subalit nilusob ako pabalik ng mga uwak. Wala akong nagawa kung hindi ang sumalag. Puro naggalos ang mga braso ko noon pero pinilit kong makaabante. Nang bigla na lamang may tumama sa sikmura ko. Napalhod ako at nang mapatingin ako sa pwesto ni Kuya ay nakatumba na rin ito sa sahig. Isang malakas na sipa ang tumama sa mukha ko pero bago pa ulit makaatake ang babae ay tinamaan ito sa ulo ng kaldero. Layuan mo ang mga pamangkin ko! Oy! Ang kapatid ni Lucio. Ang minsang tinaguriang pinakamalakas na babae. Pinakamalakas pero hindi na protektahan ang asawa at anak. Hayop ka! Dinamba ni Tia Isabel ang babae. Sunod-sunod na suntok ang pinakawalan niya pero wala iyong talab. Itinulak siya ng babae dahilan para tumalsik siya at tumama pa nga sa bubungan. Pero hindi ko pinabayaan si Tia. Nang akmang lulusubin na siya ng babae, kaagad ko yung inundayan ng taga. Subalit mabilis lang nitong nasalo ang itak. Tumingin ito sa akin at talagang nang hilakbot ako nang makita ang nanlilisik at pulang-pula nitong mga mata. Elisa! Utusan mo na ang mga uwak! Tapusin ang ipis na to! Opo.
Itinulak ako ng aswang at agad naman akong nilusob ng mga awak. Pero hindi ako nagpatinag. Tumayo ako. Nakita ko si Elisa na nag-oorasyon. Puro na ako sugat ng dahil sa tuka at kuko ng mga awak. Pero hindi ko yun ininda. Tumakbo ako papunta kay Elisa. Hinawakan ko siya sa buhok at buong lakas kong inihampas ang ulo niya sa lababo. Hindi pa ako nakontento. Binuhat ko siya at ibinalibag sa lamesa. Umibabaw ako sa lamesa at tinuhod ko ang ulo niya. Pinagsusuntok ko siya hanggang sa mawalan siya ng malay at tumigil sa pag-atake ang mga uwak. Elisa! Anak! Hayop ka! Ngayon katapusan mo na! Mula sa bulsa ay kinuha ni Kuya Mon ang medalyon na ibinigay sa kanya ni Tia at mula sa likuran ay isinampal niya yon sa aswang at nakita kong umusok yun. Pagkatapos ay tinadyakan ni Tia Celia ang aswang sa sikmura. Pero pumalag pa ito. Isang malakas na suntok ang pinakawalan nito at mabilis na kalmot ang tumama sa dibdib at mukha ni Tia. Mabilis itong umikot at kinalmot din si Kuya sa dibdib kung saan naroon ang sugat nito. Akala ba ninyo kaya ninyo ako? Yung tatay ninyo, hindi nakapalag sa akin kayo pa kaya. Alam ba ninyo kung gaano kalakas ang sigaw niya nang bukutin kong mga mata niya? At ang puso niya, tumitibok pa ng inasab ko. Pati yung sa kaibigan niyang si Alonso, ganun din. Hayop ka! Nilusob ko ang aswang, dala ko ang buntot pagi at dali-dali akong tumakbo papalapit sa kanya. Pagharap niya ay agad ko siyang hinampas, nakailag siya, pero hindi niya nailagan ang sunod kong hagupit. Tinamaan ko siya sa mukha at agad iyong nalapnos. Pagkatapos ay sunod-sunod ko siyang pinaghahampas. Nagkasugat-sugat na ang kanyang mga braso at nagtalsikan na ang dugo sa paligid. Umikot naman si Tia at tinadyakan niya yon sa likuran ng tuhod dahilan para mapaluhod ito. Nang halos kita ko na ang buto sa mga braso ng halimaw na yon ay saka lamang akong tumigil. Tuluyan na rin naglabasan ng bahay ang mga uwak. Masukol ka pa ring hayop ka! Pestay medalyon yan! Kung alam ko lang sana gagana yan kahit hindi direktang ipinamana! Nangihina na ako! Ngayon, bago kita tuluyan, sabihin mo kung anong totoo. Anong relasyon mo sa tatay namin? Totoong nagkaroon kami ng relasyon at si Elisa ang naging bunga noon. Pero tao pa ako noon. Galing ako sa pamilya ng mga magkukulam at mambabarang at naramdaman kong kapangyarihang kailangan ko kay Lucio. Kaya inakit ko siya. Pinaniwala na mahal ko siya. Pero hindi ko ni minsan minahal ang ama ninyo. Hayop ka! Nagdahil sa kapangyarihan. Nagawa mo yun. Anong alam ng isang tulad mo? Ang kapangyarihan ang magdidikta kung mabubuhay ka sa mundong ginagalawan ko. Kaya, nang binsang nagkaroon ako ng trabaho na patayin sa kulang mga aswang, hindi na ako nagkatubili. Ako na ang kumuha sa batong itim at sa kapangyarihan niya. Isa na lang sana ang kulang. Ang iyong librito, Lucio. Maayos kong hiningi yun, pero hindi na ibinigay. Kaya nagawa mo siyang patayin nang dahil lang doon? Oo! Ano pa nga ba? Ang plano, kapag nakuha ko yun, ipapatayin ko na kayong lahat at ako na mag-reyna rito. Ang kaso, sumablay pa itong si Elisa. Kung hindi lang ako nakinig sa mungkahi ng inutil na yan. Kahit sa ang anggulo tingnan, walang tama sa mga ginawa mo. Dinamay mo pa rito ang anak mo. Wala akong pakialam. Wala lang din naman sa akin ang batang yan. Para sa akin, utusan ko lang ang walang silbi na yan. Kapangyarihang itim lang ang nais ko. Pero mukhang hanggang dito na lang din ako. Oo nga pala, ako ang kumulang sa nanay ninyo. Kaya siya nagkasakit at namatay.
At walang kaalam-alam ang tatay ninyo tungkol doon. Pumupunta siya sa akin habang may sakit ang nanay ninyo dahil hindi na siya makasiping sa nanay niyo. Nahumaling siya ng gusto sa akin. Yung tungkol kay Tomas. Gawa lang namin ni Elisa yon. Walang Tomas. Hindi ko na napigilan ang sarili ko noon, Sir Jupiter. Pinaghampas ko siya ng buntot pagi hanggang sa tuluyan na siyang bumagsak sa sahig. Pero habang ginagawa ko yun ay wala siyang tigil kakatawa. Lalo akong nagalit. Kinuha ko ang punyal na nakasiksik lang sa bewang ko. Sasaksakin ko na sana ang halimaw na yon nang yakapin ako ni Tia. Tama, Alira. Patay na siya. Hayop siya! Demonyo! Walang awa! Si tatay! Si nanay! Alira, Nahirapan akong kumalma. Pero sa tulong ni Tia ay nagawa ko yun. Itinali ko noon si Elisa sa haligi ng kusina. Pagkatapos ay inilibing namin ang katawan ng nanay niya sa kakahuyang malapit sa amin. Lumabas pa ang itim na bato na pinagmulan ng kanyang kapangyarihan mula sa kanyang bibig. Kinuha yun ni Tia at itinago. Sinigurong wala ng ibang makikinabang noon. Inabot kami ng umaga. At noong araw na yon, ipinahuli namin si Elisa. Sinabi namin kay Kapitan Lando na pinagtangkaan kaming patayin ng babaeng yon at na ipinagtanggol lang namin ang aming mga sarili. Pumalag si Elisa noon, pero kami ang pinanigan ni Kapitan. Nakulong siya at kami naman ni Kuya ay bumalik ng Tondo. Ibinenta namin ang mga ari-arian doon at nanirahan kami ng tahimik sa Tondo kasama ni Tia Celia. Sinunog namin ang ilang mga gamit ni tatay at nagdala na lamang ng iilan. Lumipas ang panahon at hindi na kami bumalik pa sa lugar na yon. Wala na kaming naging balita pa kay Elisa. Hanggang dito na lamang po, Sir Jupiter. Maraming salamat sa channel na ito at patuloy pa rin hindi nawawala ang mga kwentong magpapatunay na totoo ang mga aswang. Kaya sana suportahan ninyo ang channel na ito. Hindi naman siguro kakain ng oras ang pag-subscribe sa channel na ito. Muli, maraming salamat, Sitio Pangil.